What's up sa inyo mga tol? So, ngayong araw guys, nakaligo na tayo. Dahil may pupuntahan tayo, may lakad tayo. So, makakagala na naman ako ngayon. Ayun na nga, sasamahan lang natin yung mama natin kasi gustong gusto talaga niya makapunta sa studio ng Wawawin. So, matagalan niyang pangarap at ako nakapunta na ako doon. At pangatlong beses ko na ata ngayong punta. Ayun na nga, sasamahan natin yung mama natin. Naliligo pa siya ngayon. At ihintayin lang muna natin kasi excited na excited siya kasi maglalaro. Ano daw? Maglalaro daw siya sa putukan. Magbibihis muna ako while naghintay tayo sa kanya. So, ganito lang kadali ang pagbibihis natin, guys. Ayun na nga, ganun lang kadali ang pagbibihis natin. At suot na natin ang t-shirt ng Wawawin ngayon. So, ay teka, parang hindi pwede isuot to kasi nakakahiya naman pag sasakay tayo ng mga mamaya. Ganito suot na natin. So, magpapalit lang tayo. Doon na natin to isuot sa mismo sa studio na talaga. So, papalit muna tayo. Let's go. So, ayun na nga guys, nagmumukhang tao na tayo at habang inihintay pa natin yung mama natin, naliligo pa siya. So, habang inihintay natin, sisilipin muna natin ang studio, baka marami ng tao. So, puntahan muna natin saglit. Whoops! Ayun na nga guys, nakita niyo maraming tao na dito at dalian lang natin ang biyahe natin kasi traffic na. So, muna ako ng bahay. Let's go! So, ayun, maraming tao na talaga. So, bibiyahe pa tayo at sobrang traffic ngayon. Kay Marty lang tayo para hindi masyadong matagalan tayo sa biyahe. So, kasama natin mga mamshi. So, let's go! Kita-kita na lang tayo sa studio. Whoops! Let's go! So, ayun na nga guys. Dito na kami. Papunta na kami. So, papunta na kami guys. Taas! Yan si mama. Gusto niyang maglaro ng paputukan. Guys, stay dyan, harusnya guys. Masuk. JB na kami guys. Kala ko ba GMA Station? Bakit bahay ni Kuya? Hello! Hi! Nandito kami sa kwarto. Ano nagawa? Aking kwarto to. Dami Gumagalaw kwarto nila. Bakit hindi pa bayad ang upa? Tayo lang. Walang ilaw, napatayo na. Wala pa na. Ayun na, nandito na kami guys. Dito na kami, papasok na kami sa GMA. So, makikita niyo. Lalakad tayo sa gilid. Ayan na, nakapila na sila oh. May nakapila na oh. Ay! Ano nangyari? Bakit sila lagi na ganyan? Nakapila na sila oh. Ayan, dami na. So, ayan guys, nakapila na sila. So, kami, wala pa kami. Magsuot pa kami ng t-shirt. Ay, sorry. Nandito pala kami. So, kadaan-daan lang muna tayo sa traffic nila. Nakapila na sila oh. Nakapila na sila dito guys. Sa kasila nila. Pero 13 lang kayo lahat. Meron na kami pa-sponsor. Meron na kami t-shirt guys oh. JB. Pili ako, nangalahati na lang ang upa. Kanino yan? Dala nila? Bibihis na tayo? Wait lang kayo sila. Ayan o, mga... YouTube. Ano ko yung pangalan? Benny Albius TV. So, meron na tayo mga subscriber. Subscribe nyo ha.
Makita niyo to doon. So ayun na nga guys, nandito na kami sa loob. So ano lang muna kami dito. Ayan. Ayan sila oh. Sila ni... Ano masasabi mo? Wala kang sakit sa... Ano meron sa sakit mo? Wala sakit sa puso, wala sa hika, kundi gutom. Tinatanong kami kung ano yung... Ang ganda ng background ko. Tinatanong kami ng ano yung sakit namin. Wala naman kaming sakit. Sakit sa puso meron. So, ayun na nga guys. Nandito na kami sa labas ng studio. So, iniintay lang muna namin ang pagpasok namin sa loob. Kasi, nagre-rehearsal pa yung mga ano natin. Ayan, mga... Baka may shoutout ka pre. Pasyawin nyo pala sa taga Pasig Pinagbuhatan. Ayun o, Pasig o. Tut, tut, tut. So ayun na nga guys, nandito na kami sa loob. So, nandito na kami sa loob, yung mga kasama natin. Hi guys! Dito kami sa studio ng GMA. So, wow. Ayan no. Hi guys! Nainip po kami dito. Ayan no. Wala pa nga. At ang ingay-ingay na hindi pa nagsisimula. So, ayan. Nagsisika na sila doon. So dito tayo sa loob. Mamaya hindi tayo pwede makapag-vlog pag nag-start na yung program dito. So, program ano. So nag-a-advance lang kami mag-vlog. Ayan o. Mamaya hindi tayo pwede maka-video. Kaya dito na natin to ibuhos lahat. So, sige. Solo, sige solo. Ay, may dalang ano oh. So ayan. Ayan guys, wala pa kami ano dito guys. Wala pang energy, mamaya pa yung energy. Wala pang energy, kaya walang energy. Hindi daw sila nakita sa TV. Wala pa, hindi pa pa play. Hindi pa, i-rotate pa yung camera mamaya. Baliktad na, baliktad. Lahat naman yung Sisilipin. Ayan mamaya, bababa yan nung yan, sisilipin. Saya dito guys oh. Kita nyo na. Dito guys, lahat kalog. Kailangan lang dito araw-araw ang ligaya, araw-araw ang saya. Ayan oh. Kumusta naman ang pa-picture niya sa dancer kanina? Okay naman, Kumusta naman? Yung pa-picture niya kanina. Saya. Nakwabe. So patago-tago lang muna tayo dito kasi bawal dito. Mag-vlog ako
Walang lakas, loob, mahiya ako. Ano ba? Tuloy ba? Huwag kang papigil, huwag kang magtaka kung marami kang pasirsat sa nilganyan. So, ayaw na nga guys, papalabas na kami. Hi! Si ate. May dala na ako. Anong tawag ito sa sponsors? Oo. Sa mga sponsors kasi, ayan ang yung pira namin, no? Talo tayo. So, ayun. Sana sila! Wala talaga. Talo tayo. Talo tayo. So, ayun guys. Buksan natin ito mamaya pag uwi. Magkikigulo kayo sa vlog ko. Subscribe kayo sa akin! Follow to my Facebook. Yung po ako sa Facebook. Bakit wala pa akong kaibigan? Love you! So ayun na nga guys, dito pa kami sa labas at nag-practice kami para sa ayan yung mga putukan girls natin, no? Putukan. Mga putukan. Putukan. Hi guys! So, ayan. Baka meron kayong i-shoutout. I-shoutout nyo yung mga Hi! Shoutout na pala! Shoutout po sa mga nanay tatay ko. Ako lang. Mga nanay tatay dami. Hi! Shoutout sa mga friends ko, sa mga fans ko. Wow! ayan, no? Artista sa GMA, ayan, ayan. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Subscribe and like. What? Ito guys, meron po akong vlog. Charot lang. Ano ba to? Tay! Nasa TV na kami. Joyce Realities. Hi guys. Fans ko mga na kami ganun. Joyce Realities. Kami ang mga pinuputukan na girls. Hindi niya ginagawa mo. Ayan. So ayan na nga guys, nandito kami kasama Salamat natin po yung sa nanood ng KMJS. ayan, ito lagi Salamat na po tong sa nanood ng Idol Philippines. ayan, Sir. so ito Kasama yung niyo po yung Idol Philippines. ayan, so ayan yung mga kasama natin Salamat guys. po sa nanood ng Tadhana. Ayan, ang dami ng Salamat taping. po sa nanood ng Magpakailanman. Artista kasi to, ang dami ng ano. So, ayan sila mga kasama natin at maya-maya papasok na kami sa loob. So, Abangan niyo po kami sa putukan. paano? So, ayun na nga. Maglalaro na kayo ngayon ng ano, ha? Maglalaro na kayo. So, ayun na nga, wala tayong gamit ngayon. Cellphone lang gamit natin. Ang bigat kasi ng camera. Hi guys, ngayon lang po ako nandyan. Salamat at nagsama ulit kami ni Tatay Ben. So, Malapit na po yung movie ko. anong movie ba yun? Abangan niyo po ako. Mini-meeting pa po ng mga director. Pila na daw tayo. Oh, pila na kayo. Ayan. Pila na mga putukan girls. Ano bang tawag? Di ba putukan girls? Putukan sila eh. Di ba putukan? boys, pag lalaki. Pag lalaki, oh, okay lang sa amin. Sabi mo makikulo ka sa vlog ko. Oh, sige na. Makikulo ka sa vlog ko. Sige na, oh. Oh. Ayun. Hindi ko dinadamay mo ako dyan. Bakit kasi matatakot ka sa vlog ko? Oh? Ano? Ayoko na tayo. Ayoko na. Jill Lagas. Well, Ayan, oh. subscribe sa akin. Subscribe niyo yan. Ayan. So, ayan. Pila na sila, guys. May pila na sila. Let's go. Oo ka! Pila na tayo, guys. So, mamaya ulit. Kita-kita na lang tayo. Let's go.